Hello, what's up mga amigos? For today's video, today's video, padung ko gym. So, tataon naman ko ako gym niya. Kana pabalik na sa kusog kay medyo nataptan ko rin kuan sipon, yubo, hinayang immune system. So, balik ko gym karon. So, oni guys, ako with bag. This one guys, bag. Saka, sa'yo tawag gani, gloves para sa kamot. So ito guys, gloves para sa kamot. Ito. So ito. At saka ito. Back supporter. Yan guys. Back supporter. Tapos, ito laman ko. Ito pa laman naman bag ko. Tapos ito. Alcohol. Siyempre, pabango. Dito yung tripod ko. Kasi magbablog ko. Hindi magbablog, magbibideo lang ako kasi maingay doon. So, ito guys. At saka tubig. Ito guys. Hindi mawawala yung tubig. Ito. Tubig. So, ito ako guys. Medyo naka-ready na. Ito na. Ito yung sapatos ko. Ito na. So, guys, magsugod na tayo niya, maadto ko pa doon pag gym. So, balikan ta mo kung nanago dito sa gym. So guys, hindi na ako siguro sa balay. So, doon ako nga to sa gym. Yo, manay lugar dapit sa muahhh. So guys, ito na ko. Medyo layo-layo ang gyman guys. Nagsakay pa ko jeep na mabot. So ako na nalipagwan kay may kabot o gym dito na to US. Guys.
guys, so din ako sa gym. Ako pa ko sa gym. So, lugar guys.
amigos, karon mo pa ko'y pag-abot sa balay. Hangat kayo. Kapoy ko, gym daw So, sapatos. Yung bag. Hangat kayo guys. So, salamat sa pagtanaw niya. Sunod na po guys. Thank you for watching and please don't forget to subscribe. Bye.